Okay everyone, ngayong araw ay papakita ko lang sa inyo kung paano mag-check ng heater plug pag diesel ang iyong makina, kasi sa gasolina wala naman siyang heater plug. So sa diesel makikita mo may mga heater plug yan. Ngayon para ma-check mo siya, kung ba hard starting ka tuwing umaga, maaaring kaya hard starting ang iyong makina dahil mahina na yung heater plug mo o hindi na gumagana ang heater plug mo. So ang heater plug makikita mo yan kadalasan nasa may cylinder head side, sa may either nasa bandang left or right, depende sa modelo sa modelo ng sasakyan. Ngayon sa pagtetest ng heater plug, una-una para malaman mo kung okay ba yung glow plug system mo, una tingnan mo muna yung supply. Sa heater plug, tingnan muna natin yung pinaka source ng kuryente ng heater plug, which is dito yan, positive yan. Tapos syempre pag inon mo siya, magkakaroon niya ng kuryente. Ayan, nilagay ko lang sa negative ground, body ground. So makikita nyo wala pa siyang voltaheng ibinibigay. Once na inon ko yung susi, lalabas dyan 12 volts. So on natin, pero pakita ko muna sa inyo yung ano yung indicator ng glow plug. So pag inon ko yung susi, makikita nyo dito meron siyang parang ganun yung drawing niya, orange siya. So ito pakita ko sa inyo. On natin yung susi. Ayan, tapos mamatay. Yun. So yun yung indicator ng heater plug. On ulit natin. Ayan, mamatay siya. On natin yung susi. Ayan, ilan yung voltahe? Ayan, 12 something. Ang patay natin, mamamatay yan. Ayun. So meaning, may supply ng kuryente papunta sa glow plug mo. Ngayon, ang problema, okay ba ang glow plug? So yun ang sisilipin natin yung mga glow plug o heater plug each cylinder. So babaklasin natin yun. Okay, now, makikita ninyo baklas na yun sa throttle nya. Ayan, yung intercooler na baklas na rin natin. Yung battery, natanggal na rin natin. So yan, nabaklas na natin yung cover, valve cover nya. Makikita nyo dalawang heater plug na lang yung nakakabit. Yung isa, dalawa, nabaklas ko na. So papakita ko sa inyo kung paano mag-test ng heater plug. Okay, so ito yung heater plug number 1, ito yung number 2. So tetestingin natin yung number 1. Sa pagtetesting, kahit isang wire lang, may alligator clip. So mangyayari, didikit mo lang to sa battery. So ito positive, dapat magbabaga yan, uuusok in a few seconds. Sa case nito number 1, wala. So busted tong kanyang heater plug. Isa sa symptoms kung bakit hard starting ang ating makina. Ayan, ngayon papalitan natin to kasi nagko-cause din to ng hard starting. So ito, meron tayong heater plug. Ayan, napalitan na natin ng bago. Tigit natin dito. Yung isa sa body. Ayan, mapapansin ninyo nagbabaga na siya. Ayan, nakasalpak na yung tatlo. 1, 2, 3, 4 yung tinesting natin. So ngayon ay isasalpak na natin ang mga binaklas nating pyesa. Right. Ayan, umilaw na yung glow plug. Namatay na. Tayo natin start. Yun. Finally, one click na po ang ating Nissan Patrol na ginagawa. So yun ang problema niya, yung kanyang heater plug. Kaya hard starting siya. Isa pa, tayo natin. Yun. All set and good mga kapatid. Ayos.